Pagpalibot sa kanila ng mga sarim, nanatiling nakatayo lang naman ang kanyang maestro, naghihintay ng hakbang na isasagawa ng mga ito. Pagkaraan pa ng ilang segundo, tuluyan na nga silang napaligiran ng mga nilalang na yon, kasama ang iilang mga saranggay at murmog. Pagsilay nila sa isang matandang sarim na naglalakad papalapit, narinig naman nila itong nagwika sa kanila ng, "Sayang naman, hindi na kayo magkakaroon ng pagkakataong makita si Panginoong Andras. Hangad pa naman sana nung masilayan man lang kayong dalawa. Pero anong magagawa namin? Hanggang dito na lang ang paglalakbay ninyo. Hindi naman namin kayo maaaring palagpasin, lalo pat taliwas yan sa aming tungkulin." Dahil sa sinabi nito, nanatiling tahimik lang naman si Tandang Gamoy habang pinag-iisipan ang mga susunod nilang hakbang. Pagsilay nito sa kinaroroonan nito, ngumisi lang naman ito habang binabanggit ang ikalawa, ikalima at unang salita ng 7 palabras. Matapos nitong mahawakan ng ermitanyo sa kanyang kamay, inilapat niya yun sa dibdib ni Toto kung saan doon nakaukit ang kaliskis ng bakunawa. Ipinadaan niya rin yun sa hawak nitong tabak patungo sa kanyang katawan. Matapos itong maisakatuparan ng kanyang maestro, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang paggaan ng kanyang mga kamay, maging ang pagkawala ng pagod niya buhat sa mga una nilang pakikipaglaban. Pagtitigan nilang dalawa, inilahad naman ni Tandang Gamoy sa kanya na tanging siya na lamang ang may kakayahan na makagamit ng una, ikalima at ikalawang salita ng 7 palabras. Naniniwala ito na sa pagkakataong yon, kayang-kaya ng bigkasin ni Toto magmula una hanggang ikalimang kataga. Dahil sa pahintulot ng kanyang maestro sa paggamit nito, pilit naman niyang ginawa ang lahat ng kanyang makakaya upang maisakatuparan ang mga nais nitong mangyari. Pagkaraan ng ilang minuto, muling sumiklab ang labanan kung saan doon na sila pinagtulungan ng mga sarim at saranggay. Habang sinasalag nila ang bawat pag-atake nito, nakatuon lang naman ang atensyon ni Toto sa pagsambit ng mga buhay na kataga. Maya-maya pa, pagramdam niya sa kanyang sariling may sapat na lakas na siya, pilit naman niyang isinigaw ang mga katagang yon na siyang naging sanhi upang magsitakbuhan ang lahat ng nilalang na nakarinig. Pagpasok ng 5 kataga sa kalooban ng mga sarim, agad naman yung sinunda ng pangatlo at ika-4 na kataga ni Tandang Gamoy kung saan yon ang naging sanhi upang lumitaw sa kanilang harapan ang isang liwanag na halos muntik na nilang ikabulag. Sa pagkawala nito, bumungad sa kanila ang mga sarim na naging mga bato. Bawat isa sa mga nilalang na yon ay nakaluhod, animoy nagbibigay galang. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, maging sila man ay hindi makapaniwala sa kanilang mga nakikita. Nang mapagtanto nilang patay na ang pangkat ng mga sarim, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magpatuloy sa kanilang paglalakad. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Ayon kay Tandang Gamoy, maaaring napalabas nila ang kakayahang yon gawa ng 2 silang nagbigkas ng mga buhay na salita. Unang beses niya lang din yung nasubukan, gawa ng tanging si Toto pa lamang ang kanyang disipulo na nagawang makakabisado nito sa loob lamang ng maikling panahon. Dahil sa pangyayaring yon, napatotohanan ng matanda na mas malakas ang bisa ng 7 palabras kung maraming tao ang nagsasama-sama para bigkasin ito. Dagdag pa ni Tandang Gamoy na kung nagkataong kabisado na ni Toto ang una hanggang sa ika-7 kataga, hindi na magiging mahirap para sa kanila na paslangin ang pinuno ng mga sarim. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman siyang nagkaroon ng interes na alamin ang tungkol sa pagkakakilanlan ng pinuno ng mga sarim na si Andras. Matapos naman yung marinig ni Tandang Gamoy,
Bahagya naman yung napatigil sa kanilang paglalakad na parabang malalim ang iniisip nito. Maya-maya pa, pagsilay nito sa kanya, sumagot naman yun ang, Marami na akong nabalitaan ukol sa demonyong nagngangalang Andras. Sa kasamaang palad, sa ilang dekada ko ng pamumuhay, hindi ko pa siya nakakaharap. Pero may mangilan-ngilan na sa kanyang mga kapatid ang napabalik ko sa kanilang marapat na kalagyan. Si Ornias ang pinuno ng mga sarim na una kong napaslang. Si Marbas ang ikalawa. Si Ipos, si Vepar at 15 pa sa mga kapatid nito ang nagawa ko ng malipol. Hindi ako gaanong sigurado sa bilang na yan. Bukod sa matagal na panahon na yang nangyari, hindi rin ako marunong magbilang sa mga kalaban kong napapaslang. dahil sa naging sagot ni Tandang Gamoy, mas lalong nagkaroon ng pag-asa si Toto na magagawa nilang lupilin ang mga sarim. Matapos ang kanilang pag-uusap, narating nila ang parte ng patag kung saan doon bumungad sa kanila ang napakalawak na pugad ng mga nilalang. Paglalarawan niya sa lugar na yon, napakaraming bahay doong nakatayo, subalit wala kang makikitang tao. May mga matatalas ding bakod ang mga ito, na animo yon ang nagsisilbing hangganan ng kanilang kaharian. Ang mas ikinakabahala niya pa sa lahat ay noong mapansin niya na ang lupa sa lugar na yon ay gawa sa tuyong likidong apoy na minsan ang isinuka ng bulkan. Habang papalapit sila sa nakataas na pinto nito, unti-unti naman nilang napapansin ang iilang mga nilalang na lumalapag sa gilid na parte ng daan. Nang makapasok na sila sa loob ng pugad, sumalubong sa kanila ang kumpol ng mga taong umiiyak na may mga agnas na pangangatawan. Habang nakatitig ang mga ito sa kanila, paulit-ulit yung humihingi ng tulong na parabang matindi ang pagmamalabis nitong makaalis sa lugar na yon. Ngunit ayon kay Tandang Gamoy, wala na silang magagawa sa mga kaluluwang kanilang nakikita, gawa ng nahatulan na yon ng habang buhay na pagdurusa sa dagat-dagatang apoy. Maaaring kaya lang ito napadpad sa pugad ni Andras ay para gawin lamang laruan at pampalipas oras. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, pansin na nila ang dami ng mga demonyong nagmamasid sa gilid ng daan. Sa kanilang paglalakad noon, may mga nasisipat na mga mangkukulam at manggagaway itong si Toto na parabang naging parte na ng kapangyarihan ng mga sarim. Hindi naglaon, sa pagdating nila sa isang lumang bahay na merong 3 palapag, doon nila nasipat sa ikalawang terasa nito ang isang lalaking may kasamang lobo. Nakangisi yung nagmamasid sa kanila na parabang inaasahan na nito ang kanilang pagpunta. Maya-maya pa, bigla naman yung lumundag patungo sa kanilang harapan kung saan pagbagsak nito sa lupa, bumungad sa kanila ang malakwago nitong pagmumuka. Sakay sa kayo ng lobong alaga nito na siya namang nagbigay ng hindi maipagkakailang kaba sa mga mata ni Toto. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman silang pinalibutan ng mga sarim, hudyat ng nalalapit na labanan. Subalit kahit ilang daan man ang pumalibot sa kanila sa lugar na yon, pansin pa rin ni Toto ang pagiging kalmado ng kanyang maestro. Animoy kahit sinasabi na ng kanyang konsensya na hindi sila tatagal sa mga nilalang na yon, kitang-kita niya ang tindig nito na animoy kumpiyansa sa mga karunungang kanilang dinadala. Maya-maya pa, paglabas ni Andras ng isang mahabang espada, agad naman siyang inabisuhan ng kanyang maestro na maghanda. Naniniwala ito na sa pagsugod ng pinuno ng mga sarim, sasabayan yon ng lahat ng kanyang alagad na nakapaligid. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng ermitanyo, agad naman niyang binunot ang 2 niyang tabak at kasabay nito ang maiging pakikiramdam sa lugar na kanilang kinaroroonan. Baliwala ang pagmamatigas. Sa estado nyo ngayon, iisa lang ang inyong pupuntahan. Mamili kayo. Walang hanggang paghihirap o madaling kamatayan.
Wika ni Andras sa kanilang dalawa. Nang marinig naman ito ng maestro niya, agad naman yung nagsambit ng 5 salita sabay sugod sa kinaroroonan ni Andras. Dahil sa ginawa ni Tandang Gamoy, kung kaya't sumugod na rin ang lahat ng sarim para pagtulungan silang dalawa. Sa pagsiklab ng labanan sa lugar, halos tanging 5 kataga lamang ang pinanghahawakan ni Toto habang nakikipaglaban. Bagaman hindi niya magamit ang ika-6 at ika-7, alam niya sa kanyang sarili na sapat na ito sa kadahilanang kitang-kita niya na walang sino man sa mga sarim ang kayang pangibabawan ang mga katagang binitawan ng anak ng Diyos bago yun maglakbay sa lugar ng mga patay. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, lahat ng mga sarim na kanyang napuruhan ay paisa-isa namang napapaluhod sa kanilang harapan. Kahit anong pagnanais nitong gumalaw, pilit yung pinipigilan ng 1 hanggang 5 salita ng 7 palabras. Pagsilay naman ni Toto sa kanyang maestro, hindi naman niya maiwasang magulat gawa ng habang nakikipaglaban ito, bumabakat sa katawan nito ang kaliskis ng bakunawa. Sinasabayan din niyo ng gabay niya, maging ang tinatangan nitong mutya ng panahon. Gayunpaman, hindi pa rin niya maipagkakaila na ang lahat ng kakayahan ng kanyang maestro ay nagagawang masabayan ni Andras. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa kanyang harapan, bumungad sa kanya ang mga saranggay at murmog na animoy nagtutulong-tulong para basagin ang kanyang pangunahing depensa. Subalit, kahit anong gawin ng mga ito, wala yung kakayahan para man lang palambutin ang bisa ng kalasag ng kaliskis ng bakunawa. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban, paisa-isa namang sumusugod sa kanya ang iilang mga sarim, bitbit ang matatalas nitong armas. Kahit alam ni Toto na kaya yung salagi ng kaliskis, pinipilit pa rin niya yung iwasan kapag nagkakaroon siya ng pagkakataon. Sinusubukan niya ring hindi paslangin ang mga sarim nang sa gayoy makita ng mga ito kung papaano bumagsak ang kanilang Panginoon sa harapan ng kanyang maestro. Imbis na putulan niya yun ng galamay o lapatan ng matinding pinsala sa katawan, ang ginagawa niya, ihipan niya yun ng 1 hanggang 5 salita ng 7 palabras. Sapat na ang mga katagang yon para alipinin ng mga ito, at kung nagkataong mahina-hina pa ang kanilang presensya, maaaring mamatay sila sa mga katagang yon. Dahil sa kanyang ginawa, karamihan sa mga sarim ay lumuluhod na lamang sa kanilang harapan. Habang siya ay nakikipaglaban, nanumbalik na naman sa kanyang isipan ang mga katagang matagal nang binanggit ng kanyang maestro sa kanya. Walang tuhod sa mundong ito ang hindi luluhod. Mukhang tama nga ang sinabi sa akin ni Tandang Gamoy noong una kaming magkita. Napakaswerte ko. Hindi ko inaasahan na isa ako sa mga makapagpapatotoo ng mga bagay na ito. Wika niya sa kanyang isipan habang pilit na dinarag sa lupa ang isa sa mga saranggay na sumusugod sa kanya. Pagkaraan pa ng 1 oras ng kanilang pakikipaglaban, halos iilang piraso na lamang ng mga sarim ang natira. Yung mga alaga nito, kundi lasog-lasog ang mga katawan, paniguradong patay na. Si Andras naman noon, kitang-kita ni Toto na pinaglalaroan na lamang ng maestro niya. Bukod sa tapyas na din ng kalahati nitong pagmumukang sakwago, pansin din niyang paisa-isa ng kumakalas sa katawan ng pinuno ng mga sarim ang kalasag nitong suot. Isa yung malaking patunay na tunay ngang hindi nagsisinungaling ang kanyang maestro. Dahil dito, mas lalo pa siyang humanga sa kakayahan nito sa kadahilanang doon na patunayan ni Toto, hindi lang sa salita kundi sa gawa, ang lahat ng katagang sinasabi sa kanya ni Tandang Gamoy. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, tanging mga atungal na lamang ng mga natitirang sarim ang kanyang naririnig. Medyo alangan na din yun kung sumugod, gawa ng alam na nila ang kalibre ng kakayahan ni Toto. Sinubukan din ng iilan sa mga itong makipag-usap sa kanya, pero hindi niya yun binibigyan ng panahon para kausapin. Para sa kanya, sapat na ang mga nangyari
upang ituring niya yung mga nilalang na mas mababa pa sa hayop. Bagaman may iilan na sa mga kasama nito ang nabuwal sa kanyang harapan, ninais pa rin niya yung wag kutsain sa kadahilanang magdudulot lamang yon ng karagdagang galit sa isipan ng kanyang kalaban. Sa halip na magsabi siya ng mga hindi kaaya-ayang salita, pinipili na lamang niyang manahimik, mariing pinagmamasdan ang mga ito. Sa pagsapit ng gabi ng sumunod na araw, nagpatuloy pa rin ang paglalaban ng kanyang maestro at ni Andras kahit ang kabuuan sa mga kauri nito ay nagawa ng mapaluhod ni Toto. Halos magdadalawang araw na din yung nakaluhod sa kanyang harapan, alinsunod sa utos ng mga kataga ng 7 palabras. Upang makapagpahinga siya kahit papaano, minabuti niyang umupo di kalayuan sa pinaglalabanan ng dalawa. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, kitang-kita niya ang bisa ng mutya ni Tandang Gamoy na paulit-ulit na umeepekto sa mga sandaling sinusugod ito ni Andras. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na maatim ng ermitanyo ang duelo nilang dalawa, nagdesisyon na yung ibalik sa impyerno ang nilalang na yon. Pagsambit nito ng una hanggang 7 salita, lahat ng mga nilalang na nakaluhod papaikot sa lugar na pinaggaganapan ng kanilang duelo ay nabuwal mismo sa lugar na kanilang kinaroroonan. Bawat kataga ng 7 palabras ay nagbibigay sa mga ito ng hindi maipaliwanag na pakiramdam hanggang sa dumating ang puntong narinig na nila ang 6 at 7 kataga na siya namang nagdulot ng pagkaagnas ng kanilang katawan. Ultimo ang kaliskis ng bakunawang nasa katawan ni Toto ay hindi kinaya ang mga katagang yon na siyang naging sanhi upang masilayan niya mismo ang pagkawasak nito. Nang maramdaman din niyang bumalot sa katawan niya ang 6 at 7 salita, dahan-dahan naman niyang napansin ang pagdilim ng kanyang paningin. Hindi naglaon bago pa man niya masilayan ang kinahantungan ng digmaan, lingid sa kanyang kaalaman, kumalas na pala sa kanyang katawan ang kanyang sariling wisyo. Pagmulat ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa tabi ng kanyang maestro. Nang akmang babangon na siya, inabisuhan naman siya nitong huwag gumalaw, gawa ng kasalukuyan nitong iniaayos ang mga nasirang ukit ng kalasag ng bakunawa sa kanyang dibdib. Pasensya ka na, iho, kung napilitan akong gawin ang bagay na yon. Ayokong makakita ng haring nagmamakaawa sa harapan ko. Imbis na pahirapan ko pa siya, minabuti ko na lang naihatid siya sa impyerno. Malupit tong si Andras. Masyadong mataas ang tingin sa kanyang sarili. Nasisiguro ko na habang tayo'y nag-uusap ngayon dito, kapangi-pangilabot na kahihiyan at pagsisisi ang nararanasan nito. Wika ni Tandang Gamoy sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, gulat naman siya nang masipat niyang walang nagbago sa katawan nito. Hindi rin niya nagkaroon ng pinsala sa katawan na para bang may kakayahan niyong paghilumin ang anumang uri ng sugat na kanyang natamo. Ang mas ikinagulat niya pa sa maestro niyang yon ay ang lakas nitong animoy hindi nabawasan kahit magtatatlong araw na yung nakipaglaban. Pagkaraan pa ng ilang oras, matapos ang kanilang pagpapahinga, nagpasya na silang bumalik sa kubo ng ermitanyo. Hindi na naging mahirap sa kanila ang pag-uwi, gawa ng sa mismong pugad ni Andras, merong isang lagusang nagdurugtong sa kanila patungo sa bahay nito. Sa pagbalik nila sa mundo ng mga tao, pansin nila noon na nasa kalagitnaan na palayo ng gabi. Upang hindi na maistorbo ang ermitanyo, dahan-dahan naman silang tumungo sa bakuran nito para magpahinga. Habang nakahiga sila sa ilalim ng puno, doon nila napag-usapan ang mga nangyari. Ayon kay Tandang Gamoy, pangkaraniwan na sa kanya ang ganoong sitwasyon, lalo pat ilang beses na din niya yung naranasan. Ang nagbibigay lang noon ng kasiyahan sa kanya ay ang pagsama ni Toto sa kanyang paglalakbay at ang ginawa nilang pagpapalaya sa panata ng ermitanyong nagbabantay.
Sa pagsapit ng 3:00 ng umaga, bigla naman silang napansin ng ermitanyo. Dala ng labis na pagkagulat nito, dali-dali naman sila nitong nilapitan para kausapin. Noong una hindi yun naniniwala, subalit pagkahawak nito sa kanilang mga kamay, doon na ito tuluyang naniwala na hindi yun nananaginip o pinaglalaroan ng kanyang mga mata. Lumipas pa ang ilang araw, minabuti nilang manatili sa tahanan ng ermitanyo. Nakipagkaibigan sila dito bilang pagpapakita na rin ng kanilang pasasalamat. Malugod din nilang inalam ang tungkol sa nakaraang buhay ng ermitanyo, kung bakit yon nadapo sa lugar na yon at kung bakit napaslang ng mga sarim ang anak nito. Buwan pa ang lumipas, bumalik sila Toto sa kanilang lugar. Doon na sila namuhay ng payapa habang patuloy niya pa ring pinag-aaralan kung papaano magamit ang ika-6 at ika-7 buhay na salita ng 7 palabras. Ayon kay Toto, habang nag-aaral siya ng mga katagang yon, may iilang mga nakalaban ang kanyang maestro sa lugar nila. Kabilang sa mga ito ang antingerong nagtatanga ng aral ng kaliwa at iilang mga aswang na naghahanap ng makakain tuwing gabi. Marami na din yung pinarusahang gabunan dahil sa pagmamatigas nitong umalis sa kanilang baryo. Minsan, kapag pista sa ibang lugar, bumibisita sila roon para pumaslang ng mga manlalason at iilang mga bayarang mangkukulam. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa nang sa gayoy hindi na magkaroon ng karagdagang biktima ang mga ito. Naniniwala ang maestro ni Toto na dahil sa kagagawa ng mga masasamang nilalang, kung kaya't mas lalong dumarami ang mga ordinaryong taong naghahanap ng paraan para yumakap sa kapangyarihan ng kadiliman. Yon ang iniiwasan ni Tandang Gamoy, gawa ng ayon dito sa mga panahong yon, nalalapit na ang paglisan nila Toto. Pagkaraan pa ng 5 taon, bumalik si Tandang Amang kasama ang isang sanggol na ibinigay dito ng isang pamilya sa Negros. Ipinasa niya yun kay Toto sa paniniwalang yon ang kanyang magiging disipulo. Halos inabot pa sila ng humigit 20 taon sa Argao bago niya tuluyang naari ng lubos ang batang yon. Hindi siya nagpatawag dito ng ama o kahit ano sa kanya maliban sa maestro. Para kay Toto, pinalaki niya yon na merong iisang hangarin at yon ay maipasa dito ang karunungan niyang tinatangan. Naniniwala siya, likas na sa mga nagresense ang pagkakaroon ng talento sa mga karunungan ng mundo. Dahil sa dugo nito, kung kaya't yun din ang kanyang rason para pasahan yon ng karunungan. Sa kasamaang palad, hindi nakatanggap ng anumang kataga ng 7 palabras ang kanyang disipulo, buhat sa bago niya yun maturuan, yun din ang naging hudyat ng pag-alis nila Tandang Amang at ni Tandang Gamoy. Ang tanging paalam ni Toto dito, tutungo sila sa paraiso at nangakong babalik din naman pagkaraan ng ilang taon. Subalit tumungtong na lamang ang 2014, hindi pa rin nakakabalik ang mga ito. Ang tanging nasa isip na lamang ng kanyang disipulo, maaaring iba ang pag-ikot ng oras sa paraiso. Pero alam niyo ba, na kahit ilang taon pa man ang lumipas, naniniwala pa rin yung makakabalik ang kanyang mga maestro. Ang nag-iisang hangad ng kanyang disipulo, maturuan niyo ng pamamaraan ng 7 palabras na kilala din sa tawag na 7 salita ng Diyos. Sandali lang pinuno. Bago mo tapusin ang kwentong ito, ako nga pala yung disipulo ni Toto. Gusto ko lang sabihin sa lahat ng nakikinig sa'yo na bukod sa kwento ni Maestro Toto at ni Maestro Gamoy, meron pa akong isang kwento rito. Kung gusto nilang malaman yung kwento ng buhay ni Tandang Amang, meron ako rito. Isesend ko na lang yun sa'yo at saka doon na lang ako magpapakilala kung sino ako. Maraming salamat pinuno. Mabuhay ka. Okay, opinyon ko sa buong kwento.
Alam nyo ba na ine-expect ko na nanatili lang sa mundo natin yung tatlo? Pero hindi. Pumunta sila sa paraiso. Alam nyo, parang nabanggit yan sa episode 8. Yung sinasabi ni Tandang Gamoy na pag nakita pa ni Toto, yun nga yung ipinangakong hardin o ipinangakong paraiso, mas lalo siyang mamamangha. Ang tanong ngayon, paano kaya? Tsaka paano kaya yung kwento ni Tandang Amang? Kasi malamang sa malamang, sobrang tagal nagsama nitong apat na to eh. So siguro naman tayo kunyari, pamilya tayo. May mga napagkukwentuhan tayo habang kumakain o habang nakatambay lang, nagkakape, nagpapalipas oras. Siguro, yung ipapasa nito ngayon na disipulo ni Toto, na which is nagkwento rin itong buong 7 salita ng Diyos, ikukwento naman niya yung buhay ni Tandang Amang. So, medyo nakaka-excite, no? Kasi alam naman natin lahat na si Tandang Amay parang siya yung gatekeeper ng Ginintoang Galyon eh. Alam nyo, search nyo yung Ginintoang Galyon. Kasi, totoo yan eh. Sobrang dami talagang bali-balita na nangunguha daw yan. Pero hindi. So, kayo na lang rin bahala kung saang side kayo papanig. Pwedeng isipin ninyo na yung Ginintoang Galyon sugo ng kaliwa o sugo ng kanan. Kayo nang bahala ron. Pero, yun lang. Maraming salamat sa'yo, disipulo ni Toto. Gusto na namin malaman yung pangalan mo, kaya yung kwento ni Tandang Amang, sana makumpleto na, sana maayos ko na rin, para dire-diretso tayo. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.